Good morning po sa ating lahat, ma'am and sir. Nagpapasalamat po ako sa mga nag-subscribe, sumusuporta sa YouTube channel ko, no? Time check 5:26 AM. Iniintay ko po si Mrs. Namabalengke po siya ngayon para sa baon ng mga trabahante natin, no? So isang factor, no, pagka minamahal mo yung tao mo, definitely na-appreciate na mga yan. So ang sa akin kasi, dati bilang OFW, no, alam ko yung nakipagtrabaho sa ibang bansa, alam ko yung puso ng mga nagtatrabaho, yung may boss ka na ikaw yung trabahante niya, no? So sa akin kasi gusto ko laging busog yung tao ko, hindi ko sila pinababayaan sa pagkain, yung karapatan nila binibigay ko, no? Nagbi-build ka ng relationship, no? Isa sa magandang factor yon. Bilang ako ngayon sa status ko, dati akong trabahante, ngayon meron tayong konting negosyo. Alam natin yung puso nila, no? Hindi natin sila papababayaan, mamahalin natin sila, no? Hindi bilang trabahante, bilang kaibigan, bilang kapamilya. Ganyan tayo mag-build ng relationship sa mga trabahante natin, no? Shoutout pala, no, sa mga tao natin, si Kuya Tonet, Parimbong, si Renzo, si Buboy, si Paquito Diaz, si Toning Bayawak. Tatawa ako kay Apuntonyo. So yan, no, tsaka yung mga tao ni Mrs., no, yun yung mga tao ko. Tsaka kay Engineer J, walang sawang sumusuporta sa mga plano ko. Siya ang nag-aasikaso ng mga siya nag-aasikaso nung binabakuran namin sa conception, no, yung ginagawa naming project na subdivision, no. Thank you po sir, sa suporta, no. So iniintay ko ngayon si Mrs. See you na lang po mamaya. Good morning. Sino shoutout mo, kuya? Yung Girlfriend mo? girlfriend ko po. O, ba't tumatalikod ka? Ano pangalan girlfriend mo, kuya? Anet po. Anet. Shoutout sa'yo, no? Huwag ka mag-alala, mahal ka ni kuya. Ikaw lang ang nag-iisa sa puso niya. Ha, kuya? Opo. Tumatalikod ka, oh. Wala bang I love you, kuya? I love you too. Okay. A few moments later. So, nakarating na tayo ng bahay, no? Nagpe-prepare na si Mrs. Yung pinakamaganda kong biyena, no? Sa balat ng lupa. Si Tessie. Sana ko nandiyan si Rocky. Tintimpla. Baka pwede nga tayo lugan na unin niya. Alod mo na ako, Jo? Oh, Ausag kayo pa yung rasa. Masali pa min muna. nakapag-load na ako. Tama yung tayo. Sakit. So, anong first step na gagawin natin? Sibuyas pa. Sibuyas. Iwakan na sibuyas. Ay. Pabukal kayo pa yung bali. Okay. Oo. Kuya, ay vlog mo si tita mo. Interviewin mo. Tignan ko kung marunong ka ng ano para YouTubers ka na rin. Ikaw muna dito. I-vlog mo. Tapos, kumusta mo si Anet? Siyempre, harap mo sa yung vlog mo. Sige! Paano ka maano yan? Lalakas ang loob mo. Ano nga ako? Takot din ako sa camera. I-vlog mo. Ano tayo kung anong gagawin niya? Ay, kuya. Kamera mo yung gawin sibuyas. So, magluluto tayo ng liampong sigaw. Yun na.
Shout out ka pa. Shout out ka pa kuya. Pag nawala tita. Ganyan pa kuya. Pero nandyan yan. Russell, nasan ka na, kamo? Russell, nasan ka na? Masok ka. Pumasok ka, wala tayong kinatay. Mabili pa naman ng kunay. Ngayon lang tayo babawi, kamo. Paano ka, Russell? Ano nangyari sa'yo, Russell? Gawin mo na pag gusto mong mag-iping screen. Yan. Pasok ka kasi, nakatiplangan si Inang ng kape mo. Wala si Rachel, no? Kala ni Inang, nandyan ka, Russell. Pingawala ka pa mong kay. Kape. Ginawa ka ni Inang ng kape. Ngayon pala, wala ka. Kumusta na yung girlfriend mo, kuya? Okay naman? Okay naman po. Maganda yan. Hindi naman pasaway o ikaw pasaway? Ako po. Maganda. Maganda, maganda si ka mo, Anet. kuya. Pero jackpot din si Anet kay kuya, gwapo. Ah, wow. Oo, gwapo. Dapat talaga. Saan Ano ba si kuya? Anet? Kay Sipag kuya ka ko. na. Ano kuya? Pakita mo yung mukha mo sa ano, nakita na. Sa camera, yarang mo sa'yo para makita ka naman. Wala na yung Kuya. hawakan ko yung kuya camera, pakikita ko mukha mo. No? Kuya, face reveal. Oh, guwapo oh. Oh, mahihayin lang oh. Shout out mo. Shout out. Shout out mo. Si Anet, si Anet. Shout out kay Anet. Yun. Sana all, kuya. Sana all, may girlfriend. Sana all, masaya. Kuya, buksan mo nga ito. Tingnan natin yung linuluto ng tita mo, yung kaldero. Pakita natin sa mga viewers natin, siyempre. Ay, kumulo na pala. Ayun, yung ano, tanggalin mo Kumulo na. na? Kumulo na. Ano? Okay na kuya. Yan. So, swerte tayo sa naging asawa natin, no? Masipag, mabait, no? Hindi lang maganda ka. Maganda ka, oh. Saan ka pa, kuya, no? Kay Apple ka na. Magaling niya. Magaling niya, Russell. Magaling si Russell. Nagmana sa nanay. Wow! Marunong siya. O, sige, sige. Magsalita ka. Oh. Magaling niya pala yung kuya mo. Para mag-vlog ka na rin. Sige, Masama, Marunong. So, first step, pinakulo muna para matanggal yung lansa, no? Yes. Ganyan po kaligis magluto yung asawa ko. Tatapin ko na yung sabaw. Anong oras? Sigang? Sigang ba yan? Tatapin ko yung sabaw. Okay. Para malinis yung ano. Baboy. Ano. Wow, ang sarap ah. Oh. Anong ano yan? Part ng baboy. Yan po. Tapos, Yan. Pangawanin mong longganisa eh, pirito ko. Kaya pati ka tangadwa. Ka tangadwa. ating kong selling siya kape eh. Okay, pirito mo kayo po. Almusal natin. Tayo sa prito. Ay, maganda rin yan. Gusto ko. Ha? Apat. Yan, yan. Yan, yan. Ito. Gusto ko to. Ito. Yan. Yan, yan. Yan. Mataba yun ni Daddy. Ito malaman. Yan. Pipirituhin ko. Pagluluto ko ng piniritong baboy yung asawa Kaya mo ko. na yabitin tayo. Huwag mo na, huwag na. Oh. Alam mo na yung timpla ko. Crunchy na, juicy pa. Sabi ko siya ni Mahal sabi. Eh, paano naman? Tagman natin to. Yun, no? Sinigang sa umuulan. Baon ni Renzo, tsaka ni Boboy. Boy. Oh. Boy, ito yung baon mo, Renzo. Oh. Ang dami, oh. Dalawa lang sila dyan, no? Oh. Ganyan po kami mag-ano ng trabahante, guys. Para Malakas sila. Mahirap ang trabaho nila. Mahirap makibaka. ba, Ano? naka ano pala eh. Ah, ayan. Hello.
Hello. Shoutout sa'yo, Russell. Gising ka na. Hello. At? Nori Russell? Na? Ano? Ano? Kung kailan mabili yung tinapay natin, ha? Masakit daw ang ulo ni Russell. Naku, patay. Pangabutan sa sapon. Painimin mo ng ano. By Jessic lang yan. Basic, ganda, no? Oo, saglit lang yan. Tsaka wag mo munang pasampahin. Oo. Mahihilo siya, baka maulog. Wag mong pasampahin, masay pa ulo. Huwag mo daw pasampahin, no? Ganda. Hayaan mo na siya mahiga. Sabihin mo, ano, minom ng ano, by Jessic. Tapos, kung pwede na siya, kahit papasok siya mamaya-maya konti. Ha? Pwede, By Jessic lang yan. Ha? Okay. Thank you. Ano yung mga sangkap na ng sinigang mo, Jo? Sin. Asin. Lalagyan mo ng asin. Okay. Tapos, okay na yan. O, dito yung mga gulay mo. Okay, kulo. Pwede na yan, no? Ito, masustansya to, oh. Kangkong na dyan, kangkong. Ito, noon, wala kami pambili na, ito, ulam na to, adobong kangkong. Maliit ako, wala kami pambili ng karne. Kukuha lang ako sa likod ng bahay namin, marami yan. Kami sa ilog lang. Sa ilog? Oo. Mm. Libre, walang bili-bili doon. Mm. Tapos, akit ka sa bundok. Ano gagawin mo sa mundo? Makuha ka ng labong. Ang labong, daon ng ampalaya. Tapos, Ano pa? mushroom. Maso? Libre lang doon. Masarap, masarap yung maso. Tsaka sa Ilocos, simple yung buhay nga doon. Libre lang doon. Tapos, nung mga bata kami, nagtitinda rin kami sa palengke. Naglalapag lang. Hanggang ngayon, nagtitinda ka pa rin. Kaya lang, hindi na sa Ilocos. Kasama namin si Sa Pampanga na. Lola. Oh. Shoutout mo si Lola. Shout out mo, see you soon. See you next month on your birthday. Lola Betty. Mag-birthday na siya, 90 years old. 19 na si Apong-Apong. Yes. Mag-90 na siya. Luluwas tayo ng Ilocos. Oo, nakakapag-tiktok pa yan. Oo, sumasayaw pa. Shoutout mo lahat yung nandun. Mga pinsan mo. Sila Edgar, sila Nika. Hello, Insan. Ingat kayo sa, ano, Trabaho lagi nyo. yung pag-duty, lalo na ngayon, may bagyo. Sila ano, Trixie. sila Insan kong Florida, malapit na yung ilog sa inyo, mag-ingat kayo lagi. Ano na, umaapaw na yung ilog sa kanila, malapit na, nakita ko kagabi. Oo. Sila sila Trixie, sila Justin. Justin, yung nakita kong pinos mong avocado baka naman may bunga pa pagdating namin namin next month. Justin, iwas-iwasan mo yung mga babae. Madidisgrasya ka dyan. Hindi lahat tinitikman, di parang cake yan, ha? Tao yan, Justin. Shoutout mo yung nanay ni Justin. Manang Lani, Magpakabait ka na. mabait ka, yung mga bedsheet mo raw, ang dami mo daw in order. Bawang ka, ha? Magpakabait ka na. Marami kang napa-order. Si Kulot. Hello, kulot. Si Kulot. Si Tulong. Ang babashi dito, kulot. Si Ate Nati. Si Ate Rose. Ate Rose Melda. Si Ante Rosmelda. Laging sexy. ha? Sexy. Sexy lagi. Dance ng TikTok yan. Dancing Queen ng TikTok. Okay, magaling yung mag-dance-dance. Pinapanood ko yung mga video niya eh. Gano'n? Magaling yan. Pero ngayon parang wala pa siyang TikTok. Hindi, nakikita ko sa mga sulat eh. Gano'n? Minsan nasa palengke, minsan nasa bigan. Dati pa yun. Ngayon wala siya ngayon. Ngayon wala pa.
Baka ano pa. Tapos, So makikita na namin na naman ang Ilocos next month, no John? Next month, babalik kami ng Ilocos. Hindi pwede hindi kami sasama ni Renzo, mapapalo kami. favorite ni Edmondo, yung dinuguan. Dinuguang Ilocos, masarap. Oo. Tuyo, crunchy. Saksapuriket. Satsapurike. Masasarap din yung pagkain ng mga Ilocano. Tsaka yung yung may linuluto ni Manang Marisa, yung baboy na may tawag dito. Igado. Yan. A few moments later. Nasa palengke Joy, shoutout mo si Robot. Si Robot pag pumunta rito, tinitingnan ako kung hawak ko yung camera. Putanda ka niya. Ay, nakakakanta siya na. Ngayon ako lang. Tuloy ng robot mga kanila kasi Alvin. Shoutout pala kay Jerry, no? Nagkita kami kagabi, nag-deliver ako ng paninda ni Mrs. Salamat sa suporta, no? Lagi siya nanonood ng mga ina-upload kong video sa YouTube. Kuya Jerry, mabuhay ka. Mabuhay ka ng 200, Kuya Jerry. Thank you. Puta may dulo yung babi mo. Tingnan natin yung baboy, no? Tingnan mo na po dyan ka na mamilang. Ako na lang magkakamera. Tingnan mo. Yun, no? Balik sa bubo na. Lumalaban siya. Yun, no? A few moments later. Masang ngayon. Maaga nakapagluto yung asawa ko. So ang ulam natin, fried pork chop. Yan po. Ayan po. Sinigang Kamatis. Yan ba yung natikpat? Ang sanga? Tagalta na lang? Lari na? Bal, lumurla yan. Ay, kain po. Good morning po. Morning. Salamat po sa pag-subscribe. Salamat po sa panonood ng YouTube namin. Thank you po. Kuya, kain na. Kain po. Kuya! Punta ka rito, kain na. Wala mo dyan namin. Dito ka, kuya. Sarap. Luman. Labas. Kinakabit mo na yung reserva ni Buboy. Gulong. Talo? Lalaba. Lalaba. Kanya mana? Ano yan? Yung sabaw, marayupot. Malapot. Mga may ano yan. Gabi. Ano ba kami yan? May taba-taba talaga, no? Kaya kasi sigang ngayon, yan po kasi may taba-taba. Kasi madala lang kami kumain ng baboy ngayon. Lalo na kila nanay, puro kinakain namin ng pangmasa. Piniritong galunggong, piniritong
tuyo. Tilapia, bangus. Okay lang yung baboy paminsan, minsan lang. Hindi ata ko mga ayaw kumain mo kuya. Buhog pa hangyo. Busog pa. Ang sarap na diba? Maganda nagluto ako ng lugaw. Konti lang natira. Busy si kuya sa pag-ano. Nandiyan si Buboy? Boy, ito yung ano mo? Bye, Kenny! Okay na kanya. Bye! Kenny, bye! Boy, nandito yung ano mo? Bahon nyo. Pasok ka. Ah. Ayan si Buboy, asawa ni Mariel. Nasi. Kasi lang. Okay na, boy? Okay na, boss. Okay, ingat, ingat. Ano? Renzo na kanya. Alas 9 ang pasok ni Renzo. Muna na ibuboy. Oo, para sila nag-aaral ngayon. Hindi papasok ng first subject si Renzo. Uy, buboy muna na yan. Oo. Uling tracking kayo niya. Kaya si Renzo, ang maganda doon sa usapan namin ni engineer, kahit magtrabaho lang siya ng 3 oras, 4 na oras, bayad siya 6 hours. May minimum hours yung bako, no? Magandang kitain din sa bako, pero ora tayo dyan. Sabi ko kay ano, Mm. kay Calvo, kay Ares. Pagka may na-recruit ka, sabi ko, Subo Salmon, nagbibigay ng 100 oras. Wow, sabi niya. May ano ako, ha? Mababa ko na nilipod natin ka? Sabi niya. Hello! Tapalang yung kapatid pa na Swang. Nagtitinda dun sa Nabaling, dun daw sa may Kalabaw. Namili siya kahapon dun. Sa highway? Shout out sa'yo. Yung price na gusto mo, no? Sabihin mo na lang kay Romel. Dali mo yung listahan mo. Yung pa may Kalabaw, dun daw yung pwesto niya. Nagtitinda. Sa Nabala? Sa highway? Nagtitinda daw ng turon. Juice. Tsaka kain. Saging. Barbecue. Malakas daw ang benta niya, lalo na pag nandun daw si Pipay. Kaya lang, hindi na pinayagan na Swang. Baka? Hindi na pinayagan na Swang na pumunta doon. Bakit? Kasi daw, kinikindatan daw ng mga tracking. Mga Bisaya. Ano? Baka mabingwit, no? Baka daw mabingwit. Kaya sabi na Swang hapon, nag-safety na. nag-safety na. Hindi na niya pinapunta doon. Maganda si Pipay. Ilalagay ko sa screen si Pipay para makita nyo, guys. Ang ganda ni Pipay. Lamang lang ng 2 paligo kay Diyosa. Sa Diyosa, lalagay ko rin yung picture dyan. Makikita nyo. Sarap. Madalang ka lang kumain ng bubble. Namimiss mo rin, no? Siyempre. Maluwat natin yung babi. Saka, saka namin hindi kumain ng bubble. Masarap. May bulot din niya. Oo. Ito, isa. Isa rin. Pwede. Tignan. Itong luto ko na to, gustong-gusto nila. So, isa ako sa maswerte, ano, ang asawa ko. May business. So, meron siyang kita rin.
Ako may kita rin ako. Siya may kita rin, no? Parehas kami masipag. Kaya maraming blessing. Ano dyan? Sa Pilipinas, hindi totoo mahirap ang buhay. Para sa akin, no? May pangarap ka, huwag ka susuko. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy ang laban. The more failure na mangyayari, ma-encounter mo, kasi ang failure stands for first attempt in learning. So, once na nagpe-fail ka, natututo ka lang. Kumbaga sa natututuan mo ang tamang proseso. Yung gusto mong gawin, gusto mong negosyo. Hanggang dito na lang yung vlog namin, no? Again, mag-ingat po tayo lagi. Salamat sa panonood. See you po sa next vlog. Thank you po. Bye-bye po. Salamat po sa mga nag-subscribe sa kasanunod ng vlog namin. Thank you po.